To make your boba pearls, first add 1 cup tapioca starch sa isang bowl. Add boiling water na 1/3 cup plus 1 teaspoon na black food color. Don't worry, mag-iiba pa yung kulay niyan pag niluto nyo na. Mix hanggang knead pala hanggang magkaroon ng buong dough. Take a portion ng mixture tapos i-roll nyo hanggang sa humaba siya and hatiin nyo. Dapat magkakapantay lang siya ng laki. And then, pwede nyo siyang bilugin or leave it as is. Parehas lang naman yung lasa pero mas cute kapag balls. Medyo matagal nga lang. So, habang binibilog nyo siya, yung iba nyong nagawa, takpan nyo ng plastic wrap or ng towel. Pagkatapos, i-coat nyo ng tapioca starch para hindi magdikit-dikit yung balls kapag niluto nyo na. Habang nagpapakulo kayo ng water, add 1 cup of sugar sa pan. Painitin nyo muna. Then, half a cup of water or huwag nyong ilagay yung tubig kung gusto nyong mas makapal na syrup. Mix this and let it boil. Tapos, simmer ng 5 minutes. Yan, kumukulo na yung tubig. So, add naninikit yung balls, yung tapioca balls. And cover this. Ay, mix nyo muna para hindi magdikit-dikit. Cover nyo and let it simmer for 20 minutes. And then, after 20 minutes, patayin nyo yung fire and let it rest for 20 more minutes. I-drain nyo yung tubig. Tapos, yung malamig na syrup, yan, gawin na natin. Ibuhos nyo siya sa glass. Medyo naging hindi malapot siya kasi dinagdagan ko ng tubig yung asukal. Tapos, swirl, swirl, swirl. Wow naman hanap sa pag-swirl. And di rin naman makikita mamaya. Effort pa. Tapos, add your boba pearls. Hindi kami nagmi-milk tea, so milk lang talaga yung idadagdag natin. Pwede kayo mag-add ng ice bago kayo mag-add ng milk, pero malamig na yan, so carry na. Yan. Nawala yung design niya. Serve with your merienda.